Samantala, pagdinig sa ilang mga sasakyan na hindi naibigay sa mga barangay sa La Union, nagpapatuloy. Para sa detalye, narito si Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Nagpapatuloy ang pagdinig ng Committee on Ethics and Good Governance ng Sangguniang Panlalawigan ng La Union patungkol sa 27 na multipurpose vehicles na hindi umano naibigay sa mga bayan ng Caba at Pugo sa La Union noong nakaraang taon. Dumalo sa pagdinig ang mga punong barangay ng mga bayan na pinatotoo ang naturang reklamo matapos umanong mapag-iwanan sa mga barangay na dapat ay makakatanggap nito. Sa bayan ng Caba, ang barangay lamang ng San Gregorio ang nakatanggap ng naturang sasakyan at 16 ang hindi nabigyan, habang 3 lamang ang nakatanggap at 11 barangay naman ang hindi nakatanggap sa Pugo. Paraisipan umano na hindi pa rin nasisilip ng ehekutibo na hindi pa rin natatanggap ng ilang barangay sa 2 bayan ang donasyong sasakyan, gayong ipinatupad ito noon pang nakaraang taon. Mungkahi ng ilang mambabatas, dapat ay magkaroon ng acknowledgement receipt sa mga mismong benepisyaryo ang mga donasyon ng pamahalang panlalawigan upang matiyak na natatanggap ito ng mga tamang benepisyaryo. Muling magpupulong ang komite at mga opisyal matapos ang 2 linggong palugit upang masulatan ng mga LGU sa kinahinatnan ng mga hindi na ibigay na multipurpose vehicles. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.